Okay, ipagsasama-sama po namin ngayon yung yung joke battle at saka spicy noodle challenge. Yung mga matatalo sila yung kakain ng spicy. Tapos sila yung kakain ng noodle spicy. Hirap mag-vlog. Okay, ang gagawin namin ngayon guys ay dalawang pinagsamang nagte-trending na ginagawa ng mga tao sa YouTube. So una, mag-joke battle kami, tapos yung mga tumawa, kakain ng ito, spicy noodle challenge. Spicy noodle. At ano to, times 2. So, ganito yung rules natin. Yung tumawa, kakain siya ng isang plato, isang serving ng spicy noodle. Tapos ang natalong team, sila yung uubos. Hindi, yung pwede ka lang tumawa ng 3 beses. Kasi sa 3 beses na yan, pwede kang uminom. Pang-4 mo natawa, yari ka dahil hindi ka pwedeng uminom. Unang team, sino yung unang team na napagkalaban? Yung dalawa. Sino kayo? Kanino? Sinong left? Tangbakan niya, no? Tangbakan niya. Sino yung left? Sino yung left? Sino yung left? Sinong right? Doon kayo, Right doon kayo, right kayo. Left kayo. Ito, bato. Dali. Kasi pili kayo, ako saan mo lalagay itong singsing na to. Kung sino yung nakahula, sila yung pangalawa. Yung una yung hindi makakahula. Okay. Okay, pili kayo. Left or right? Left or right? Ano? Pili kayo. Left. Left kayo, ups. Kayo. Siyempre. Right. Okay. Sila yung una nag-decide eh. So nasa left ko. Kayo yung mauna. Ano mauna? Maunang mag-joke. Okay. O, sino yung unang ano niya? So, sinong unang Para fair. Mag-alistaya na lang po. Alistaya kayo. Alistaya kayo, alistaya. Alistaya. Okay. Please. Magkatatawa. Alright. Gusto ka na doon. Oh, sayo kayo kasi yung lalapit edit natin dyan, may sound siya. Doon ka na. Tayo mga. Huwag kayong mag-alala, yung boses natin dyan, chipmunk. Anak, may isip ma. Okay, seryoso na. Okay. Anta ka naman? Uy, abi, parang kakainin ko lahat. Game. Da, kasi mo din yan ako may Hindi ako ilan yan para kunwari tayo magagalgal yan. lumilindon. Okay. Game. Anong puno ang hindi pwedeng akyatin? Ano? Hindi yung nakatumba. Ha? Seryoso, ano to? Anong gagawin mo pag may anak ka sa labas? Ano? Hindi papasukin mo sa loob. Matindi. Okay lang yung nakasmile yung tawa yung pinaglalabanan natin dito pag talagang solid na tumawa. Ano ang binibigyan ng doktor sa ibon na may sakit? Ano? Edit treatment. Pwede. Point, may point. Pwede. Tagal naman yung tumawa. Alam mo bang sobrang sikat na talaga ni Manny Pacquiao? Hindi ko. Hindi ba?
Nagte-text kasi ako sa bagong cellphone. Tapos may option na send mo yun. Bakit? Maswerte niya ang kalendaryo. Bakit? Dahil marami siyang date. Ay, ito, ay pa dapat no. Oo, ito. Bakit ninanakawan tayo? Bakit? Kasi walang date. Ibay na lang. Ba't mo mutot kaya ka doon? Yung mga meron eh. Okay. Ano ang makukuha mo sa baboy na magaling magkarat? Ano? Hindi pork chop. Ano ang hayop ka pinakapangit? Ano? Ikaw. May natalo na. Natalo sa sariling joke. Ano ba yan? Ano ba yan? Oh, kain na. Ah, Ano, pagkatapos ba? yan na, kakain na. Pwede nyo yung gatas. Nakatawa kasi. Natawa sa Hindi na yung coach na tumakawat eh. Nakakintindi na. Nakakatawa eh. Alright, ito na po at ito-try na niya po yung milk. Ayan, yung milk niya. Isang kutsara lang milk na. Isang kutsara lang milk. Kaya ako dun na. Siya yung nagpatawa tapos may tumawa. Oh. Oh, puntos sa kabilang team, sa Unggat-Unggat team. Ay, nasan mo dyan? Caption Ayan na. Kutsara na. Hindi, ikaw pa rin, pero may kapalit, pero pag naubusan na. May kapalit na siya niyan. Pero si na wala pa ba? Oh, wala. Ikaw pa rin yan. Defending Ah. champion. Tanong Hindi, niya na. ayun na. Oh, ayan. Hindi, mamaya yan. Pagka naubos. Babalik ka pa. Ubus na natin. Oh. Isa na lang. Hindi, yung isa lang, isa lang. Bro. Yung busin, sarap niyan eh. Busin. Basta konti lang. Don't try this at home. Madami kayo eh. Alam niyo ng future niyo ha. Ayo ha. Mabilis. Sanay na kami sa siya. Bakit nanginginig ka? Nagkasarap din Bakit siya. mo masyadong malataan? Aha. Di malasa? Dapat na yung Dito. Hindi mo siya. Sige, sige ha. Late yung ahang niya. Oh, yun yung effect niya. Medyo late. Seryosong seryoso ha. Hindi, makakatapos lang po. Siya yung kawawa sa sarili Ako mo. ba yan? Oh, Eh, okay, okay. Anong key ang nakakabukas ng saging? Ano? Eh di monkey. Anong tawag sa tagapagmano ng fish? Ano? Eddie beneficiary. Ano ring ang pakudrado? Ano? Eh di boxing ring. Anong fish yung pinakabata? Ano? Eddie Youngstone Sardines. Bakit malungkot ang kalendaryo? Bakit? Kasi bilang lang ang oras niya. Anong fish ang laging basa? Ano? Eddie Hito. Ano ang tawag sa batang langgam sa sister ng mother niya? Ano? Eh di auntie. Tagal naman, tumawa na kayo. Anong sabi ng isda sa isa pang isda? Ano? Yo, sak-sak. Pwede ba na tumawa? Ang mga tupa. Saan? Eh di sa baba siya.
Pero tingin dito totoo eh. Anong favorite na gatas ng bear? Bear brand. Bakit madaling timbangin ng isda? Bakit? Kasi may sarili siyang space. Hindi na wala. Nakakawin na siya. 3 hours later. Anong tawag sa isda na hinating ng 5 beses? Ano? Eh di 552 na. Ano ang paboritong palaman sa tinapay ng astronaut? Ano? Eh di, luncheon meat. Tinginan kayo sa mata para tumawa kayo. Kaya, overstated. Ano ang tawag sa mataas na fish? Ano? Eh di official. Ano ang karaniwang sakit ng martial art champion? Ano? Kung flu. Anong Anong nauna sa babaeng buntis? Ano? Eh di nguso. May nanalo na! Bakit? Aso mo kasi yung buntis. Ayaw ano. Nasa yung buntis. Talo si... Yung iba. Tanda na Bye. Ganda defending. Wala eh. Wala siyang gatas. Pabayaan niyo no? Gusto niyo mo? Eh, ito. Tandaan mo yung ano mo, yung malagay mo. Tubig. Ilalagay. Talagyan. Wala siya. Wala siya. Ayan, tayo. Kayang kaya. Alright. Tingnan sa inyong dalawa. Susunod. Itidam kayo. Masarap ka ng maalat na Dati pa matang yung mga agyo. Sa una. Ano? Sarap naman. Parang umawa ka na pala. after Kahit taste. naman bakit? Wala. Ano, kaya kaya ka niya nga yan. Wala na. Okay. Society. Alright. Ang balabit. Hindi nga sa balit. Kaya ako pumili sa mga Okay. Alright, alright. Fight. Alright. Anong bansa ang may madaming kawali? Ano? Edisha. Anong tawag sa maliit na tsunami? Eh di tsunano. Anong bansa ang walang pangit? Ano? Edi Uganda. Ano ang apelido ni Sedi? Sedi Blair. Anong bansa naman ang hindi mainit? Ano? Anong bansa naman ang hindi mainit? Oo nga, ano? Edi Chile. Kuya ba mo eh. Anong ibig sabihin ng 60 loaf? Ano? Eh di chicken sinangag kilo. Anong bansa ang may bukol sa likod? Edi Cuba. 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 Ano sa Tagalog ng Black Hawk daw? Ano? Eh di ibong maitim sa ibaba. Wait na kami sila. Anong bansa naman ang laging hindi tama? Ano? Edi Mali. Hindi ah. Puro bansa. Mukhang matatalo pa yung camera sa... Ano ang pinakamahal na fish? Ano? Eh di goldfish. Anong bansa ang laging nagpopo sa land? Ano? Edi Pulan. Anong isda ang may bra? Ano? Eh di sirena.
Anong bansa ang kailangan ng maraming inidoro? Anong bansa ang kailangan ng maraming inidoro? Ano? Kailan? Matindi, matindi sila. Oh. Matindi. Laban! Puso! Anong tawag sa website ng mga isla? Ano? Any fish book. Anong bansa ang tatay na land? Ano? Di Thailand ulit. Sound effects. Anong paborito ng pulutan ng mga isda? Ano? Di fish and chips. Anong bansa ang madaming bra? Ano? Di Brazil. Anong isda ang adik? Daraya. Ano? Di dinis. Anong bansa ang may madaming gatas? Ano? Di Alaska. Puro ay bansa. Ito puro bansa. Maubos Puro na bansa. yun. Maubos na yung bansa sa United Nations. Ano ang sabi ng bangus nang mamatay na siya? Ano? I'm dying. 2,000 years later. Anong bansa ang hindi sa'yo? Ano? Pwede ka niya. Kenya. Kenya. Anong isda ang di nababasa? Ano? Di tuyo. Anong bansa ang maraming bakterya? Ano? Di Germany. Mayari kayo. Ubos na. Anong isda ang pinakamatanda? Ano? Di century tuna. Day 4. Anong bako ang laging nalulugi? Ano? Bankruptcy. Anong isda ang nakakasulat? Ano? Di lafish. Ano ang pinakamasarap na pukyutan? Ano? Jollibee. Ice to ice kayo kaya. Mhm. Sige, pagka magjo-joke ha, tinginan kayo ha. Ano ang tawag sa doktor ng mga fish? Ano? Di physician. Naubusan ako. Yan, dyan na yung tawa dyan. Dyan na yung tawa. Pag naubusan ka. Kasi mga corny na yung joke. O, sige. Pwede nga nga. Flip top, flip top. Game. O yung ano, yung ako ba masakit? Ano ba ito? Game. Sino ba? Sino na ba? Ano, tag na? Pass na? Oh, tag. Ubus na sa akin. Kasi tayo sa mga. Basta, Okay. Maganap na rin mo. main event, main event. Basta hindi ako nakain, pwede na. Tayo. Oo, tansya ko lang. Pastahan tayo dito. Tapos na tayo. Sino muna tatawa? Natatawa to sa religion. Asan na yung sounds niya? Support. Ganun na Ito sounds ng Milo na dito. Dad, pasounds ka, parang nanduga ako. Dad. Sounds ka. Tawa muna kayo. Ubusin nyo muna yung tawa nyo. Sino mauna? Okay. Sino ba yung nagpasap? Ayun, siya yung ikaw niyan mauna. Hindi, yung coffee nila. Maubusan ka talaga pagka. Fight! Okay na? Anong kulay sipo kapag galit? Pula. Anong silang bumabalik? Ano? Bangus. G. Ay, kaya. Nakapili. Anong kulay sipo kapag mabait? Puti. Pwede. Pag singkit na maputi, chinito. Pag singkit na maitim, ano? Ano? Renito. Seryoso? Seryoso sila. Anong isda sipo kapag nasa dagat? Pusi. Anong tawag sa
Paano hindi naman nalilipad? Ano? Low bat. Lobat. Saan na uuwi si ko? Puno. Pali kasi po eh. May isa lang, bansa. Oh, tama lang si Jun na ano, matalo kasi puro po, baka ibang po yung susunod. Oy, Don, ikaw nag-outdoor. Doon na yung kain. Baso. Tanaw Oh? Ito ba? Ito, tatin. Ano, uubusan niyo na? Kahit corny na lang daw, di ba? Oo, corny na yan. Anong score na? 2-1. Kuwan. 2-1. Tiyanin natin ha. G, pakis na pakis si Randall, tumatigaw mo. Kaya niya pa rin. Oo, lalo may kuya ba para sa mo? Ulit ni Randall mo. Nakalipsagay. Adol. Tama na tayo. Tagap. At tingnan naman mag-keragan soup pa kanina. Who's next? Sino yung... Ikay. Si Randolph na naman. Ako na naman. Mukhang di nila matatalo si Apsamora. Kaya ito ah. Ano na? 2-1, no? 2-1. Over si na, ano? Over si na Apsamora. Oo. Yung may kasalanan. Yung apat, yung nauna sa apat. Ah. Kasi parang ano yan, basketball eh. 2-1, okay. Baw ka. Game. Sino mo na? Mauna. Sino ba yung natalo? Sila. Yun. Kayo yung natalo niyan. Kayo mauna. Mga niya naman yata pansin. Alalaanin mo yung lasa na. Motivation na yan. Motivation. Mga. Ang bagay ang nagsisimula sa letter T at nagtatapos sa letter T na naglalaman ng T. Ano? Hindi T pa. Ano? Ipa. Timpat. Ano ang tawag sa maliit na aso? Ano? Kaperaso. Doon. Ano ang pinamataas na building sa buong mundo? Ano? Di yung library. Kasi maraming stories. Ano ang tawag sa maliit na pusa? Ano? Katiting. Kala ko. Anong tawag sa kotse ni Jollibee? Ano? Di BMW. Ah, Maghanap pa ako. Nag-iisa na ko. ano yung English ng aso? Ano? Dog. Nasabog na yan. Iyak na yan. Kaso lang, hindi mo... Anong TV show ang pinanonood ng mga baby? Ano? Di documentaries. Baby. Ano ang tawag sa maliit na kambing? Ano? Kapitango. Ano ang paboritong palaman ng MMDA? Ano? Di traffic jam. Ano yung English ng pusa? Ano? Cat. Kain! Iwan. Sabi ko eh, gawa kayo eh. Wala ko joke eh. Talaga ni Randall. Iwan. Gusto ni Randolph yung ano. Ano yung times Gusto na niya. yan? Talagang gusto mo Wait sa akin dyan. Pangalawa niya na yun. Right. At itang kayo makalunas ng abang koto. Diyan yun ang gatas. Una, hindi. Yung parusa dahil nakadalawang beses ka raw, unang inumin mo muna yung gatas bago mo Wait, kakunti yun. Uy, may tagalagay dyan doon. May tagalagay May ba? tagalagay dyan. Hindi, may tagalagay dyan. Kaya ako maglagay. Oh, dyan. Ayan na, may tagalagay. Ayun na, pwede naman kunin yung isa muna tapos ilagay, di ba? Hindi, talalagyan Oh, na sige, yan sige. Oh, sige. Okay. Dinagdagan ba? Talagang gustong gusto. Para-parang nga rin eh. Susos, mas... Dadagdagan pa niya yan. Tignan nyo. Tunay na lalaki, dadagdagan yan. Oh, 3, anong score? 3-1? 3-1 na. Last na lang, talo na yung ano, sila yung uubos na, no? Alright.
Galing mo kuya. Marami-rami doon. Yari kayo. Anong English? Sa kalabaw. Pwede lang ako, nabasa ko. O yan, si Jun marami pang joke to. Ay, GG na. Alam ko na yung panalo. 3-1. Kung siya mo. 3-1 G. Oh. Sino yan? Sino yung natalo? Kayo. Muna Kayo, mauna kayo. Kayo natalo eh. Hindi na ako tatawa. Parang wala na siya. Last na lang doon. Walang baon. Yari ka, walang baon. May English ka dyan. Okay. Anong ginagawa ni Kupon pala? Laging nasa... Anong paboritong laro ng mga kidnappers? Ano? Hiding G. Ano yung ginani ko? Ano ang pinakasikat na gawin sa Pilipinas? Sinigaw. Ano yung kinakain niyo po? Puto. Hindi pa po yun naman. Hindi na ako ganito. May technique dyan. Kagatin nyo lang yung dila nyo. Ano ang magandang itawag sa team ng mga katutubo? Ano? Team. Ay, baka mabash. Anong katayuan nito? Lubi. Ano yung English ng usa? Di ba? Sinagot ko yun. Anong karagaw ng dati ni po? Pulis. Okay, okay. Pagkakataon mo laps para matryan. Hindi naman. Mga kasi po eh. Wala natin mo. Nakaka-nervous nga eh. Kaya naman. May pagkakas tapos makaisip eh. Talito. Kaya bibigyan ko sa inyo. Last na lang ako. Yung gatas niya! Gatas po. Kanina po ako natatawa sa puwi. Pulo po. Hindi na upos. Hindi na ubus yung pulo. Ano yung paboritong mura ni Po? Bunyet. May ano pa. Anong po ang paborito ni Jun? Anong po ang paborito ni Jun? Hindi, puto. 2,000 years later. Kanina ka pa nagkakaan mo. Ayaw sumama eh. Right. Wala man. Eh, sakit naman pala eh. Pan yan eh, oh. Tingnan mo muna. Medyo masarap. Sa una nga ano sa Aba? Iba na yung wala. May magiging tisoy ka pala siya. Hindi, ano kaya po? Easy. Kaya? Sab ka? Sab? Kalo po. Ate. Bet, talunin na si Michael. Hindi, 3 po eh. Last na lang. Ano? 3-2. Ito si Ate. 3-2. Gusto na yung memory ng ano natin. Isa ito ah. Last na lang. Sa kanila lahat yan. Mayroon. Kung yung papwesto yung si Benden, mayroon patawanan. Si Mike pa. Wala ka na? Kaya mabisan mo ng mic. Wala ko. May tira, yung tira sa ano yan ha? Nanatalo. Sa natalo ha? Last round yan ba yan? Hindi pa Pag nanalo sina ano, sina Tie Apsa sila. mo, panalo na. Pagka nanalo sina Joy, tie. Dito, bigay. Dito. Bigyan mo na. Last na rin. Pag nanalo tayo dito. Dito. May meeting pa. May pa-meeting pa kayo ha? Okay, patalastas po muna tayo. May meeting.